Hey guys! Welcome and welcome back dito sa channel na mahilig sa Pampaswate. So kung first time mo dito sa channel na mahilig sa Pampaswate, so don't forget to click the subscribe button and also don't forget to click the notification bell down below para ma-notify ka sa mga Pampaswating videos na i-upload ko. So on today's video guys is i-announce natin ang ating winners ng 10k subscriber giveaway at syempre, nako guys, sobrang ingay. At syempre, magpapasalamat tayo kay Sis Amor Cooking and Amor Authentic Bags dahil siya ang nag-sponsor ng ating pag-giveaway. At saka kung hindi ka pa nakasubscribe sa kanyang dalawang YouTube channel, so please click a subscribe button and also don't forget to click the notification bell para maging updated ka sa mga every new uploads niya. So hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, so sasabihin ko na kung sino yung nanalo sa ating 10k subscriber giveaway. So una, si Ellie Garlito, siya yung nanalo ng MK na bag. At saka yung pangalawang nanalo ay si Grace Roberts. So, siya yung nanalo ng guest na bag. So, thank you so much guys sa lahat ng bumuo sa ating 10k subscribers. So, hindi ko kayo maisa-isa kasi hindi ko naman kayo lahat kilala. But, thank you so much. At sa nag-sponsor, so, thank you so much din. Si Zinaida Canilaw, aka Amor Cooking and Amor Authentic Bags. Congratulations sa mga winners and thank you so much guys again for watching this video and I hope to see you all again on the next video. Bye-bye!